welcome to my YouTube channel. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube, mag-subscribe na at click ang bell button para po ma-notify kayo sa aking mga videos. So, today's video po, nandito po kami sa San Fernando, La Union, sa may Machu Temple. Let's see. So, see you. We'll shoot. Ayan siya, guys. It's so beautiful. That's real. Ano, mini skirt. Ako nakita di beach kayo. Sige nakita. Ano, masaya pa na. Kulang naman, hindi umabot ng ano. Paano na nakakal dito din? Ay, yan po. Grabe. Dito, halaon din. Grabe.